May panibagong tutorial na naman po ako na aking ituturo sa inyo. Narito po ang wiring diagram symbol ng Yamaha YTX 7-wire DC CDI ignition system. Yan po mga symbol. Ito po yung battery, fuse, ignition switch at 7-wire DC CDI ignition system at ignition coil, spark plug at TPS sa may carburetor, yung TPS po, no? Ay inyong maintindihan ang aking tutorial na sana makatulong sa inyo sa mga beginner at hindi pa nakakaalam sa wiring diagram ng 7-wire DC CDI ignition system. Ang battery symbol, ito po ang battery symbol. Ito yung battery. Ang battery ay 12 volt. Ayan po. 12 volt. Yan. Ayan po. Dodrawing natin ang negative, no? Negative sa ground. Lahat pong motor ay nakakunik sa body ground ang negative ng battery. Yan. Ito. Yan. Yan ang symbol ng ground. Yan po ang ground. Ito po yung battery, ano? Hindi maayos yung aking sulat. Intindihin nyo na lang po mga pap. At ito, yan, positive papunta sa fuse. Fuse 10 ampere. Ayan po, fuse yan. At ito yung ignition switch, no? Ignition switch. Ayan mga papa. Ayan ang ignition switch diagram natin. Yan. Up. Ito. Malalaman nyo kung anong kulay yan mamaya. Ayan na po. Battery, fuse, at ignition switch. May isang wire dito na nakakunik sa may taas banda ng fuse. Yan yung 2 regulator, rectifier, ano po, lahat pong motor ay mayroong rectifier. Kumbaga sa automotive alternator, nag-charge sa motor, ano po. Ayan, ang susunod natin ang ito yung 7-wire na DCCDI ng YTX, Yamaha YTX, ano po, 125 na motor. Ayun, sulat natin, no? May 7 wire po 'yan, no? Ay guguhit muna natin itong brown. Ito yung brown, ano po? Brown wire. Papunta po yung brown wire doon sa ignition switch. Yan, kita nyo, yan. Yan. Ignition put switch. Kapag ino-open, nagkakaroon pong kuryente ang CDI kasi DC operated na po siya, no? At next natin itong kulay, ito sa baba ng brown, ang kulay po niyan white, no? White to pulser, no po? Gagawa tayo ng pulser. Iguguhit natin, ano? Pulser ignition coil. Yan. Ito. Yan. Pagpasensyahan nyo na po ang drawing ko at di maayos. Yan. Pulser. Ang pulser ay naka-negative na agad. Ayan po, may wire yan. Ground. Ito yung pulser. Ano po? Pulser, bibilugan natin. Ito yung ayan yung magneto na po. Pag umiikot ang magneto, nagkakaroon kuryente yung pulser. Ayo. Yan, uguhit natin. Yan. Papunta sa CDI. Yan, white na po. White yan, White. Ayun.
positive pulser po yan. Ayan na po, dalawa na. Next, iguguhit natin ang kulay katabi ng white. Ito. Yan po ay black. Black blue. Ano po? Black blue. Yan. Guhit natin. Black blue. Ano po? Pampunta sa TPS. Ito po yung TPS symbol. TPS. Ibig sabihin po ng TPS, throttle position sensor. Kasi po ang YTX ay mayroon ng sensor. Ano po? Ayan. Guhit natin. Yan. No. Ayan. Up. Oh, ayan na po. Black with blue. Yung papunta po sa TPS, no? Ayan po. Next natin uli itong blue. Kulay blue. Blue. TPS din uli. No. Ayan. Oh, kita nyo po. TPS din po yan. Ano? Blue wire papunta sa TPS. Ayan po ang symbol niyan. Ano? Next natin ang orange. Ito po, orange. Nag-iisa rito sa dulo ng CDI. Orange. Na po. Ay, yung orange na yan papunta po sa ignition coil. Ignition coil. Guhit natin. Yung wire na papunta sa ignition coil. Ayan na po. Yan ang ignition coil. Gagawa natin ground yung ignition coil. Yan. Nawa inyong maintindihan. At iyon yung high tension wire. Apo. High tension wire papunta sa spark plug. Yan na po. Yun yung ignition coil. Ano po? Ignition coil. Spark plug. Pasmado na talagang kamay ko. Ayan na po. Spark plug. TPS. No? Next natin itong sa taas nitong blue. Ayan po Ang kulay po niyan ay black. Ay connected sa ground. Ano po? Connect sa ground. Gagawa na lang natin ng symbol na ground. Yan. Ground yan, no? Kapap. Ground. Ano po? Yung sa taas nito. Ang kulay po niyan ay black. Na po mga Yamaha ay black. Yan po, no? Next natin itong sa taas. Kulay po niyan ay yellow. Itong yellow ito ay papunta sa TPS. Na, yun. Throttle position sensor. Yan po guguhitan natin. Tuloy. Yan. Ayan. Dito nyo. Wire. Yan. Papunta po dito yan sa TPS. Throttle position sensor. Ayan po. Yan na po ang kabuuang wiring diagram ng Yamaha YTX 7-wire DC CDI ignition system. Yan po, no? Nawa ay makatulong sa inyo ang aking konting tutorial sa mga bago